lo subscribe doon niya. Kalingot. Kasabi, at kung nasa lugar, road traffic lo eh. Kakit dani, eh, katamutin daw eh. Katingin daw, pero kung ito lang. Kinakalaw ito ay sayang. Hi! Hi guys, tirole. Hindi yung papa niya. Kami nagkakaldo doon. Ani, hi guys, dileto doon. Bibitibes. Hi guys, sige dito. También chatante, tú la chatito, ¿no? Uy, se siya. Servida, Diyan, anong lamsong yan na fiyaso, alam mo, kasi, at saka, di ba yan? Ito ko to yan. Ito lang dito siya. Ba't sila ubiyan? Kaya hindi. Ito sa'yo, super.